sipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Sa intenso panalo. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Oh, ayan, diba? Tingnan nyo naman ang babaeng ito. Ano Yes, meron anong sa araw na meron? ito? Today is Kong Hei Pak Choy. It's Kung Christmas! Kong Hei Pak Choy, pero bitakoy. Happy Valentine's Day, everyone! Sa inyo dyan, Day. Diba? So, galit pa ako. Well, naka-red ako. Pwede mag-BS. Pwede ako mag-BS ng black. But Uy, hindi ito anyways, black, brown ito. oh, diba? So, parang siyang black, you know. But anyway, whatever color you have, ma-blue, ma-violet, rainbow, whatsoever, happy Valentine's Day. Lami ang Valentine's Day sa Davao kay ulan-ulan. Oo, malamig. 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 Yes. Meron na naman silang kayakap. Ulan. Why not? Diba? So, Oo. singles po natin over there, wag masyadong
sumakit ang mga dibdib and all, di ba? Bukas pwede pa rin naman pong mag-celebrate ng Valentine's Day, di ba? Correct. Yes, every day sa Valentine's Day, why not? Pwede mo Uy! naman yung gawin, di ba? Ang Valentine's Day naman, diba, Jaka, hindi naman yan siya for boyfriend, for married Yes! It's for our families, our relatives, It's for our friends, everybody. for You know, our because siguro, workmates. naging Oo. commercialized kasi diba because of social media. Pag Valentine's Day, it's for the couples lang. Minus the single and the uga in the society. So parang kinakain natin ng mga heart. Ano ba yan? Nagsisilabasan ng Ay, grabe na. Nagsalabasan ng mga heart. Oo. Ay, ang ganyan ganda. kami ka-powerful. O, diba? Oo. Yung nagsasalita ka, lumalabas Pwede- ang mga heart. Spread Oo. love. Ayan. Pwede ba? Sa susunod na araw, hindi na naman hearts, mga ano ito, mga Mga butterflies baboy. na naman, Day. Oh. Tapos mga baboy, mga manok. Request natin yan, Day. Yes, try natin yan. Di ba? Mga baboy nagliliparan, manok and all. Ayan. But anyway, welcome once again. A beautiful afternoon. Happy Valentine's! It's Agni Sensot. Ito po si Inday Badjang. And this is your Clara Tita. Samahan niyo po kami ngayon ni Inday Badjang sa isang oras na puro sa chikahan, sa Agri-Balita at Agri-Unique Chika. And speaking of Agri-Unique Chika, meron po tayong makakasama for today. Hindi na yan siya Yes! surprise ng karamihan. Dahil every Tuesday ay inaabangan na yan siya ng kanyang mga fans, yung kanyang mga Corrected followers and ba? subscribers. Huwag na Yeah. nating patagalin pa, Day, at atin na tatawagin ang ating Pulumulok Native Chicken! Yahoo! Hello, Happy sir. Valentine's Mayong Day, hapon. sir! Yan, happy Valentine's. O, di ba? Oh, Mga lahat. kulang ni sir. Hi, sir. Kamusta? What's your celebration later, sir? Meron bang celebration or dead ma lang? Dead ma lang, ma. O, di ba? Dead ma lang. Most of the Lang. Yes, most of the people I know dead ma lang kasi it's just wala lang, ganun, 'di ba? Depende lang daw talaga, ayan, tsaka wala pa daw sweldo bukas pa, ayun, so Bukas kaya pa dead yung ma lang. moment of truth. Yeah, so Bukas pa dead yung ma. moment of truth. Oo. Yeah. Corrected by. So anyway, kahit dead ma lang ngayon si Sir Sean, of course, hindi niya na yan sasabihin kasi baka hindi na ma-surprise ng kanyang misis. Kung dito niya, di ba? Pa-surprise. Hindi pa niya na-implement, tapos sinabi na niya sa Yes. atin, hindi na ma-surprise si Ma'am Princess. Tama ba? Si Ma'am Princess ba yun? yes, Oo, si Ma'am Princess. Ayun. Hoy, Ma'am Princess ay sa teacher. Diyan sa... Pulamanok ba, sir? Si Yes, Ma'am? Oh, Yes, po. ayan. Oh. Grade 3? Grade 5. Grade 5. Grade five. Grade Oh my 5 gosh. niyang kanyang advisory. The stress of the grade 5 students, pero laban lang, Yes. ma'am. Pero Laban I lang. think Hindi ha, ma'am. yung mga grade 5 is medyo ano na yan sila, may mga, kumbaga sa Bisaya, papamuot-puot na nila yung mga Yes. teens na yan sila Magbuot na na age. sa teacher like us before. Sir, di ka magklase, sir, kasi ulan. O, di ba? Oo. Wala ti klase, sir, kasi kwan mong good, sir. O, di ba? Magbuot-buot sa teacher. Correct. Ayan. Pero Those ano were the na rin, days. depende na rin yan siya sa teacher ha kasi alam naman Mhm. natin na kung paano nila dalhin yung kanilang mga estudyante kasi iba't Yeah. ibang diskarte talaga ang mga tawag nito ang mga ginagawa ng ating mga teachers para mapalapit yung kanilang loob sa kanilang mga pupils, sa kanilang mga estudyante. Iba din talaga kasi pag meron silang kumbaga unity, 'di ba? Yeah. Sa kanilang classroom mismo. Kasi yung classroom is considered as their second home na yan. At saka yung teacher nila as their second mothers, di ba? Yes, mother or father. So, dapat, kids, di ba? Just follow your teachers and all. Ano may mga reminders. Siyempre, lahat tayo dumaan sa pagiging bulakbol, pagiging pasaway na students, di ba? So, just enjoy that moment. Pero siyempre, mas dapat 100% pa rin yung pagiging good student nyo, okay? Para hindi ma-stress si mom at si sir. Ayan. Happy Valentine's Day sa mga teachers din natin. Ayun. So, siguro, irampa na natin si sir nang masimulan na niya ang kanyang litanya ngayong hapon. Of course, marami nang nag-aabang
Sir, bahala ka na. We're just Pero, oo. pero Pero, ano Day, meron? sa lahat mga nanonood sa atin ngayon, Day, ini-encourage natin sila na along the way na merong, kumbaga, magdi-discuss sa atin si Sir Sean. Yup. Ay, if ever meron kayong mga katanungan na, please feel free to write your question. Isulat niyo po inyong mga question dyan sa comment section box Yeah. natin ngayon sa ating live. Kasi later on, ay babasahin natin yan. Kasi mas maganda na encourage natin na we are very interactive dito sa ating live Yes. session. Kasi sayang Magtanong kay... din naman. Oo. Andito Mga na 2 si Sir hours na Sean. kasi si Sir. So, yung 2 hours na yun, busugin at kapuyin natin siya. Paguhin natin siya sa mga tanong. Pero kaya lang yan. Corrected by. Oo. So, Kaya. yun po ha, sa ating mga viewers dyan, dito sa ating Facebook page sa AgriSenso, ganun din sa ating ka-farming angat ka na Facebook page. Sa lahat po ng mga nanonood ngayon, encourage po namin kayo naman na mag-question, mag-ask ng question po kay Sir Sean. So, ayan na, Day. Huwag na nating patagalin. Yeah. Go! Pulumulong Creative Chicken. Take it away. Yan. So, once again, napakaganda pa rin ng ating topic, no? Maraming salamat pala sa mga nanonood ngayon. Yan, sa mga ka-agrisenso natin at syempre sa mga ka-native natin. Yung topic natin ngayon ay yung bakit nga ba sobrang dami ng pagkakuha ng income dito sa pagmamanok or itong pagmamanok kasi maraming source of income, no? Kasi nga itong mga manok natin, yung unang produksyon nito is itlog, no? Tapos sisiw, may pangkarne, merong mga breeders na manok, tapos meron ding kal pag na-expire na yung ating mga manok, na mga 2 to 3 years. Yan. At syempre meron din tayong chicken dung, no? Yung mga organic fertilizer from the chickens. So, dito tayo, no? Una-una sa itlog. Yan. Magkano nga ba yung tabled eggs ngayon? Yan. Sa itlog, merong dalawang produksyon itong ating mga manok. Tabled eggs at fertiled eggs. Alam nyo ba kung ano yung pinagkaiba sa dalawang ito? Yung tabled eggs na yan, no? Yan po yung mga wala nang mga similya. No? Kaya nga, binibenta na for tabled eggs. And yung fertiled eggs talaga, yung medyo fresh pa. Mga 0 day hanggang 7 days na pag-iimbak, yan, pwede pa yan tawaging fertile. Yun yung ginagawa ko dito. Pag lampas na yan, mga 8 days, 10 days, binibenta na for tabled eggs. Sa ngayon, yung tabled eggs na organic, no, native man or heritage chicken na itlog or hybrids or upgraded, same lang yung price. Nasa 300 pesos per tray lang. No? Organic po yan. Which is mas healthy siya and mas masarap kasi nga organic, no, lalong-lalo na kapag native yung nabili nyong itlog. Yan. So, yung size niyan hindi po katulad ng layer, no, na nakikita niyo sa palengke na iba-iba yung size. Dito sa organic chicken, halos same lang po yung sizes niyan dito sa pagbebenta namin. Yan. Kasi nga, kahit maliit man yan, napakasarap kasi nga organic and super healthy. Doon naman tayo sa ating fertiled eggs. Sa fertiled eggs natin, may kamahalan ang presyo nito. Kasi nga, sabi ko kanina, fresh na fresh pa ito. From 0 day, maximum niya 7 days talaga. No? At pwedeng i-incubate. Yan. So, bakit nga ba after 8 days to 10 days, ginagawa ko ng tabled eggs yung itlog? Kasi, yung maximum niyan ng similya is 7 days lang. No? Kaya nga 7 days na yung pag-i-imbak natin as fertiled eggs. And after that, tabled eggs na pwede nang i-market, no, para kainin ng mga customers natin. And make sure na kapag magbebenta po kayo ng tabled eggs, dapat po talaga kinakandel nyo. Minsan kasi pag mainit yung bodega o pinagtataguan nyo ng itlog, minsan, no, nabubuhay na po yung similya. No? Lalo-lalo na kapag mainit. Kasi nga 37.5 degrees Celsius, mabubuhay na po yung similya. So always check, no, bago nyo po i-deliver, no, or ibigay sa mga customer nyo. Baka kasi may mga ugat na doon, no, tapos mapahiya kayo sa customers nyo. Kaya nga advice ko sa inyo, mag-candle talaga bago magbenta ng mga itlog. So dito din sa fertiled eggs, no, fertiled eggs may kamahalan. Ang per tray ng ating native chicken nasa 450 to 500. Doon naman sa ating
upgraded is 500 to 600 pesos. Yan. Dito sa ating mga heritage chicken, 700 to 800 pesos per tray. No? 30 eggs lang po yan. Yan. So dito naman, sa fertiled eggs, yung dapat yung gawin dito, dapat mas marami yung fertiled kumpara sa baog. Yan. Hindi po malalaman agad kung ano yung baog at fertiled. Yan. So, nakadepende na po yan sa mga breeders natin. So, dapat yung mga breeders natin, yung pagkain nila ng mga vitamins talaga. Bakit nga ba kailangan pa ng vitamins? No? Yung mga manok naman dyan sa tabi-tabi, di kailangan ng vitamins. Ito mga manok kasi natin, no? Kailangan po yan ng vitamins dahil nga business kasi ito. No? Hindi natin kailangan mapahiya tayo sa mga customers natin kasi kapag napahiya tayo, babalikan natin yan sila ng another products natin na okay at mababad record tayo. No? Kasi nga, magiging mga marites din sila no? May mga marites dyan. Tapos kapag nagkalat na yung balita na pangit pala itong fertility ng mga itlog nila pulumulok ng chicken, wag na tayong bumili. Yan. So, sayang lang yung effort nyo. So, dapat kapag nagbenta kayo ng fertiled eggs, make sure nyo muna na talagang kondisyon yung mga alaga nyo. So, dapat talaga, yung ginagamit ko dito, no, is King's Vita Plus sa pagkain nila. Yan. Yun yung una-una kong ginagamit na vitamin sa pagkain nila. And every week, no, nagme-maintenance ako sa mga roosters ko ng Intenso Plus, ng Intenso Premium and Intenso Power Stag. Yan. So, doon sa mga hens, kasi sobrang dami nating hens ngayon, hindi ko mahuli isa-isa. Kasi kapag hinuli ko yan isa-isa, matatagalan tayo. Kaya nga, King's Vita Plus na lang yung pinapatuka ko sa kanilang, inaalo ko sa kanilang mga patuka, which is yung duck layer natin. Yan. Pero doon sa mga roosters natin, dahil kakaunti lang naman sila, kaya pinapatake natin sila ng mga vitamins na tableta. Yan. No? So, yun talaga yung kinagandahan. And take note, kapag ngayon, halimbawa ngayon na maulan, no? Kapag maulan tapos nagkasipon yung inyong mga inahin, yan. Malaki yung chance na kapag sinipon po yung mga inahin nyo, hindi na po yan mangingitlog kasi nga stress sila sa sakit. Dapat gamutin agad. No? Which is yung Panamox Forte or Panamox Couplet. Yan. Kung hindi madala sa Panamox Couplet, idaan nyo sa Panamox Forte. Talagang napakaganda ng gamot na ito. Yan. So, doon tayo sa pangatlong produksyon naman. Yan. Pangatlong produksyon, which is yung mga sisiyo natin. So, dito sa sisiyo natin, kailangan ng incubator. Yan, sa incubator ngayon may kamahalan. No? Kasi nga, nagmamahal na lahat. No? Lalo na ngayong February 14, nagmamahalan lahat. Yan. Charot na. So, doon tayo sa incubator. Yung incubator, yung ina-advise ko talaga, wag na kayong bumili ng maliit. Kasi yung maliit na fully automatic incubator, may kamahalan din yan. Nasa 10,000 pesos, 12,000 pesos. Doon na lang tayo sa, ito, na-advise ko palagi, 300 plus. Na dyan po kayo magsisimula. 300 plus na capacity ng setter. Egg capacity. Yan. Sa ganyang presyo kasi, nasa 15,000 pesos. And sulit talaga. Doon naman sa 500 setter, tapos 400 yung hatcher. Yan. Itong setter and hatcher, napaka-importante nito. Napaka-importante na malaman nyo kapag gusto nyo magsimula ng pagbibisis ng sisiyo. Yung setter, from 0 day old hanggang 18 days, dyan mag-stay. And dapat nakaseparate ang hatcher. No? Yung hatcher, dyan po nag-stay yung itlog from 18 days to 21 days. No? Dyan na po mapipisa. Bakit nga ba ina-advise ko na yung hatcher is iba sa setter? Yung iba kasing incubator, doon sa taas yung setter and sa baba naman is yung hatcher. No? Doon mapipisa. Yung hatcher, mabalahibo yan kapag nagkapisaan ng mga sisiw. Tapos, kapag may namatay dyan, mabaho. And malansa yan kapag may mga napipisang mga sisiw. No? Kasi nga, may dugo, may mga fluids na nagagaling. Galing pa sa itlog. No? So, malansa, maalikabok. And kapag same lang po, no, or nakakombine po yung setter and hatcher nyo, madadamage po yung hindi pa napipisang mga itlog.
So baka makaapekto sa kanila and baka mamatay yung similya dun sa itlog ng bagong kakaload nyo lang dun sa setter. So dapat talaga kapag napagawa kayo ng incubator, separate ang hatcher and setter. Yan. Yun po yung ina-advise ko talaga palagi. So doon na tayo sa ating tatlong production, which is yung sisiw natin. Sa sisiw, ito yung pinakamabilis yung kitaan. Kasi dapat 3 to 5 days lang na ibenta na. Bakit nga ba 3 to 5 days hindi yung kakapisa pa lang ibebenta na? Minsan kasi may mga inborn na sakit or inborn na problema sa mga sisiw. So mamamatay yan pagkabukas or after 2 to 3 days pa. Yan. Kaya 3 to 5 days tayo nagbebenta para yung maibibigay natin sa ating mga customers is yung buhay na talaga, which is hindi sila magsisisi kapag binili nila sa atin. No? At babalik-balikan tayo kasi nga quality yung mga binibigay natin sa atin. Yan. So napakaganda po na quality dapat yung ating production para pabalik-balik yung mga customers natin. Yan. Kasi kahit kakaunti lang yung income mo, tapos pabalik-balik yung mga customers natin, paulit-ulit sila sa atin, ay talagang lalaki ng lalaki yan, yung naiipon natin na pera galing sa kanila. Pero kapag mahal yung bentahan mo, tapos hindi ka nababalikan ng customer, ay lugi ka. Kasi nga, palagi kang nagsusupply ng mga production mo, pero hindi naman quality. Wala nang bibili. No? So, magiging waste na lang siya. Sayang naman. Yan. So, sa sisiw, yung price ngayon, native natin 60, upgraded 80 pesos, and 100 pesos dun sa heritage and hybrids chicken natin. Yan. No? So, sa 3 to 5 days na yan, hindi pa po malakas kumain yung ating mga manok. And after 4 months to 5 months, yan, pwede nang ibenta, no? To 6 months pa, hanggang 6 months. Pwedeng magbenta ng ready to lay. Yung ready to lay ngayon, sa native natin, 600, 800 sa upgraded, and 1,500 pesos doon sa heritage chickens natin. Ganyan yung presyuhan. No? At nakadepende pa yun sa quality. Yan, ganyan kamahal. Kaya nga, sobrang daming source of income kasi iba-iba din po yung buyers natin. May mga buyers kasi tayo na yung budget nila para sa fertiled eggs. May budget tayo, may buyers tayo na yung budget nila pang RTL talaga, pang breeders talaga. Yan, mga big time yan sila. And after that, yung mga hindi natin nagagamit kasi nga, sabi ko nga kanina, nag-i-expire din po yung manok. Which is maximum 3 years. Yan. Bakit nga po sila nag-i-expire? Kasi kapag tumatanda po yung manok natin, yung itlog nila magiging maliit, no? Tapos yung magiging napoproduce silang mga sisiyo, may diferensya na. Yan, may minsan bulag, no? Based on my experiments. Kasi nag-eksperimento talaga ako kung ilang taon siya pwede mangitlog, no? At kung may mga damage pa yung mga sisiyo niya. Kapag may mga damage na kasi, dapat ikal na yan. Yan. Magkano ba yung kal? Yung kal is same lang po sa pakarning manok, which is 200 pesos per kilo dito sa amin, no? Dito sa manukan ko lang. Kasi yung iba 220, 250 pesos per kilo. Sa city medyo mahal na, umabot na ng 300 to 400 pesos per kilo. So dito maraming bumibili sa atin ng pangkarne, no? Ilang daan, ilang libo yung gustong umorder sa atin, pero hindi ko kaya masuplayan. Yan kasi maraming pumupunta dito. And yung gusto ng mga big comprador, no, comprador ng mga manok is libo talagang mga manok. Yan. So, napakalaki din ng kikitain mo kapag nagpatining ka ng mga manok mo. Yan. So sa patining natin, dapat gumamit tayo. Ito yung vitamins na ginagamit ko, Intenso Plus. Bakit ako gumagamit ng Intenso Plus? Kompletong-kompleto na, masigla yung mga manok ko dahil merong electrolytes ito and merong CGF. Alam niyo ba kung ano yung CGF? Yun po yung Chlorella Growth Factor. Yan po yung ginagamit, no, pampatangkad sa mga tao and sa mga hayop. Yan. Kaya nga, mabilis lumaki and matangkad yung ating mga manok, dagdag sa timbangan. Lalong-lalo na kapag meat type ang ating mga alaga. No? And yung pinapakain ko dito is pang broiler na feeds kapag nagpapatining ako. Kaya, 2 months old lang, 40 days to 2 months, harvest na tayo ng ating mga manok. No? So, katulad po ng broiler, pero yung broiler kasi 26 to 28 days harvest na. Doon naman tayo sa last production natin. Ito yung mga waste ng ating mga manok natin, no? Chicken dung. Yan, organic fertilizer. Yan, ito yung presyo ng per sako nila, 100 to 150 pesos, no, per sack. Yan. So, mga waste na kasi yan,
At itong mga manok natin, hindi po yan mabaho. No? Yung mga dumi nila, hindi po yan mabaho. Kasi nga, meron tayong organic na pinapakain. Basta't may organic na pinapakain tayo sa ating mga manok, ay talagang wala pong baho, wala pong langaw. No? Kaya nga, kapag may kapitbahay kayo, meron kayong manukan na ganito sa atin, organic chicken, talagang walang reklamo yung kapitbahay natin. So, hindi po to 100% organic yung ating mga manok kasi nga gumagamit tayo ng commercial feeds, yan, gumagamit tayo ng antibiotics and vitamins. Yan. Kasi nga kapag 100% organic po tayo, malulugi din po tayo. No? Kasi nga matagal lumaki yung mga manok natin. Kapag 100% organic tayo and yung production nila, yung productivity nila everyday ay mas lesser kumpara dito sa may new techniques, no? Yan. Kasi nga new technology na tayo ngayon. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kapag hindi kayo sumunod sa uso, ay talaga may iiwan kayo. Kaya yun lang po, no? Gumamit kayo ng mga sinasabi ko, sobrang effective, no? At yung mga pressure niyan, kayo na po yung bahala kung tataasan nyo or ilo-lower nyo pa. Kasi nga, every businessman, iba-iba din po yung yung presyuhan. Yan lang po. Diba? Ayan. Sabi ni Sir Sean, ang daming mga sinabi ni Sir Sean na pwede natin pagkakitaan doon sa pagmamanok. Mula pa sa itlog, Day. Yeah, actually, ang pinaka-highlight doon is quality of your products. Yun, diba? Syempre, as a breeder, hindi ka lang nagbi-breed. It's because you want to sold many chicks, itlog, mga manok, or whatsoever. But also, you want to maintain that good relationship between you and your customers. Yun ang pinaka-importante. Syempre, dapat pag maganda yung tawag nito, maganda yung relasyon mo with your customer, aani ka pa ng mas marami pa, diba? Good words of their mouth na i-share nila sa iba. So, yan yung magandang negosyo, diba? So, ikarir mo na ng bonggang-bongga. Ayun. So, meron tayong maraming questions, sir. So, humanda ka na ng bongga. Humanda ka, Ayan. gigisahin ka namin. Ayan, unahin muna natin si Sir Gerald Esteban. Magandang tanghali po sa lahat. Lalo na kay Idol Pulumulok Native Chicken watching from Pangasinan. O, diba? Wow, hello, Sir Gerald. Yes. Hi, Itong hello, isa, Sir Gerald. Sir Clint Pascobilio Echavia. Pwede pala ihalo sa tubig ang kings. Akala daw niya sa feeds lang. Yan. Pwede ka ayos, sir. Yes. Pwede. Yan. May isa pa, sir, from Ma'am Judiel. Kim Medina Anaud. Pwede po ba i-breed yung same upgraded na rooster at hen at ang native pure heritage sa upgraded na chicken? Yes po, no? Kahit anong manok po yan, pwede po yung i-breed. Yan. Kahit anong breed, basta same size lang sila o kakayanin ng rooster at saka inahin na mag-mate. No? Pero yung bantam at saka mga malalaking breeds, hindi po talaga kakayanin yan. Hindi aabot. Except na lang kapag tayo, nag-AI or artificial insemination. Yan. Pwede yan sa manok, sir. So, pwede ba Yes naman po, pwede. Yes, ma'am. Oh. So, Ay, through thought sa injection manok lang na yan. Sir Sean? I-inject Yes po. ka? Ano po yan? Through injection. No? O, diba? So, akalain mo yun. Diba? Na-surprise Yung ako bantam. kasi ang iniisip ko kasi baboy lang yung pwede sa AI, diba? Pwede din po pala sa manok. Anyway, may isa pa dito, sir. Sana ba yung mga kodego namin? Nawawala kasi yung ibang tawag to question. Good PM. Ano daw po yung mga vitamins na pinainom mo, sir, sa mga CCU hanggang sa paglaki? Especially mga Rhode Island na mga breed. Yan. So sa CCO natin, para mabilis lumaki, no? Yung Intenso Plus na. Kasi nga kompleto na may CGF pa. Doon naman sa ating mga RTL na mga nangingitlog, para mas mataas yung fertility nila, mas marami silang maitlog, King's Vita Plus yung gamit. Ayun. Is it Correct. necessary, sir? Is it for daily na use, isang beses lang, or you should do 3 times a day, or ano ba? Ano po ma'am, depende po yan sa budget nyo, pero yung ginagamit ko kasi dito, once a day lang, tapos yan, 3 times a week. 3 times a week. Ayun. I see. Okay, 3 times a week. Pwede naman mag-everyday, pero
may kamahalan din po kasi yung vitamins. Oo nga, So, 'di ba? Pero 3 times a day to 5 times a day kung kakayanin. I see. Ayun, from Sir J. Had G. Ayan. Malamig na hapon. Tanong ko lang po kung ano po ba yung mga mini-maintain paggamot pag nagkakasakit ang mga manok. Manok. Yan. So, kung nagkakasakit yung mga manok nyo, kung halimbawa kaya nyo lang hulihin, no, mas maganda Panamox couplet. Yan. No? Mhm. Kapag hindi pa kakayanin talaga ng Panamox couplet, yung Panamox couplet kasi may amoxicillin, paracetamol, and Tylosin. tylosin. Yan. So 3-in-1 siya. Kapag hindi pa hindi pa kakayanin ng tatlong iyan, dapat dagdagan ng carbocysteine, which is yung Panamox forte. Forte. Oo. Correct. Meron pa ba dahil? Meron ka pang Meron actually pa binabasa namin ngayon. si Sir Joseph Tan, ayan. Sean, pwede ba sa chicks yung King's Vita Plus? Ay, pwede kaayo, di Yes ba? po, pwede po. Pwede. Di ba? Pwede sa pagkain, pwede sa tubig na kanilang iniinom. Ayun. From Gerald, Meron din nagtatanong dahil sa page natin kung pwede ba ang King's Vita Plus sa mga fermented feeds. Yes, pwede po. Pwede po yan siya ihalo. Kahit sa mga fermented feeds, ihalo niyo po yung King's Vita Plus. Yo, ayan. Ito pa isa from Sir Gerald Esteban. Maganda po ba gawin ang breed, ang Shamo Asel sa native chicken? Maganda po daw po ba yung resulta, sir? Yes po, no, kasi yung kakalabasan niyan, mas maganda siguro kapag lang Asel to native, no, kasi nga halos same lang po yung niya, yung kanyang karne. Pero yung Shamo kasi medyo hindi masyadong malasa yung karne na yan. So kapag kinrossbreed natin yung Shamo to native, yung kakalabasan niyan parang native na malaki, no, parang huluano na or basilan na manok, pero yung lasa hindi po gaano. So tatawagin po yan na upgraded native chicken, hindi po pure native chicken. Oh, okay. Ayun. So yun yung term as upgraded na siya. Hindi siya pure. Yes, Pure So, native. I Kasi meron siyang Shamo, sir, is hindi ba siya native, di ba? Hindi po, Parang- galing po sa Japan na breed. Oh, foreign. So ano siya, Day? A descendant siya, Day. Yung anak niya, Day. Grabe siya. Descendant siya. Ginawang descendant ang manok. Kaya Kaya thank you ko. so much kay Ma'am Lori Viniap Lumugdang, watching from Culase, Antique. Salamat, ma'am. And from Judiel from Iloilo. Saan daw po bang mas effective? Ihalo sa feeds ang vitamin or ihalo sa tubig? Nakadepende po yan sa mga manok nyo. Minsan kasi sa King's Vita Plus, may mga naiiwan doon na mga yung mga calcium, no? Oh, yan, oo. Oo. Yung white. So naiiwan talaga kasi hindi natutunaw yan. So advice Sir, ko lang paano sa siya inyo. tunawin maigi? Yun yung isa sa problem namin actually sa Kings. Medyo matagal-tagal siyang... Oo. Kasi nga, I-dissolve. yan ma'am, Ayun. calcium carbonate. Calcium. Hindi talaga may patutunaw. Okay. Oo. So, mas maganda, yung mga hindi nauubos sa tubig, kunin mo yon tapos ihalo mo sa vitamins. Pwede ba nun magamit? Pero dito sa amin, hinahalo na lang talaga namin sa sa pagkain para maubos agad. Minsan kasi yung mga manok natin, nasa-sparring, nagtatakbuhan, naglalaro, natutumba yung painuman nila. Kaya nga hinahalo na lang namin sa sa pagkain para walang sayang kasi nauubos nila yung pagkain. I Correct. see. Ano din, Day? Same din doon sa experience ni Sir Dodong na syempre nagwe-wet feeding siya. For example, yung King's Vita Plus din, inhala din niya sa tubig. So, meron din siyang mga residue pa yung mga white something, yung mga sinabi ni Sir Sean na white at nandun lang yan siya sa pakainan ng kanyang baboy. At saka ang ginawa niya, sinahaluan na lang niya doon ng feeds. At doon niya, para Yes. masali pa rin doon sa feeds na kanya ipapakain doon sa kanyang mga baboy. So, walang sayang doon sa King's Vita Plus na gagamitin ninyo. It's either sa tubig at saka kung hindi man natunaw totally yung puti, ay pwede mo nang pagmixan ng feeds nila, mga patuka nila para ma-absorb at magamit pa talaga yung calcium carbonate doon sa mga Walang sayang. Correct. Walang And yung sayang ginaganda ng po. King's Vita Plus, kapag wet feeding ka or dry feeding, halos same lang. Sa dry Correct. feeding, kasi nga dry feeding tayo sa manukan natin kasi hindi kumakain ng wets yung ating mga or mga basang feeds yung ating mga manok. Yung ating King's Vita Plus, dumidikit po talaga yan sa mga pagkain ng ating mga manok. No? Kaya hindi po talaga masasayang.
Ayun. So, pili lang kayo ha, which is more convenient para sa inyo, ihalo sa pagkain or sa inyong tawag na tubig na kanang inumin. Another one from Treblodge OG or OG, ano ba yan? Good PM Idol from Cebu. Saan makakabili ng King's Vita Plus? Thank you. Ayan. Yan. Sir Gerald Esteban, thank you din. Ayan. Yan, sa King's Vita Plus, pwede nyo akong i-PM or dito mismo sa Agrisenso, pwede din po kayong umorder dito. No? Yes. At sa Shopee, yan, may available dyan. And may contact Correct. number naman dito sa sa page ng King's Vita Plus. Pwede kayo tumawag. Yes. Correct. Nasa mga Agrivet stores yan or Oo. kung wala, ayan, meron tayong Sa Agrivet Store meron. Ayun, may mga Shopee naman tayo Meron over tayong there. kung meron kayong mga Shopee accounts, search nyo lamang po KBM Agrivet Lines. Andun po yung ating King's Vita Plus, lahat po ng mga products natin. Yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Yan po, nakita nyo sa screen, yan po ating Facebook page sa King's Vita Plus. Pwede po mag-message dyan. At saka ito po next is yung Shopee natin. Yan po ang ating KBM Agrivet Lines. Yan po yung official store natin sa Shopee. Hanapin nyo po yung KBM Agrivet Lines at andun po mag-order po kayo, mag-add to cart po kayo. And sa pagkakalam ko po, kung meron po kayong order na 20 pieces, may libre po kayong isang pack ng King's Vita Plus. At kung sa Shopee din po or dito po sa page mismo sa King's Vita Plus, if nagre-repeat order na po kayo, marami po kayong orders, ay marami pong ibibigay na discount, of course. Si King's Maraming freebies, ayan, or discount. O, di ba? Discount Bongga. From 90 Yun. pesos per pack, kayang gawin ni King's. Pag marami yung order, pag bulk yung order niyo, pwedeng gawing 80 pesos yun ni King's Vita Plus. Depende na po yun siya sa order ninyo. Of Yeah. course. Thank you, Shopee. O, di ba? Another question, sir. From Sir Joseph, i-double check lang daw niya talaga. Kung pwede ba ang Kings mula day-old chick hanggang sa paglaki paglaki? na. Yes po, pwede. No? Kasi nga itong King's Vita Plus, all around siya. Yung pinapromote lang na Intenso Plus, kasi nga may CGF, which is good talaga pang karneng manok. No? At para mas mabilis lumaki yung mga manok natin. Itong King's Vita Plus, syempre goods na goods talaga to sa mga sisiyo din natin. Dahil yung mga sisiyo natin hindi po madaling matunawan yan, kaya kailangan ng probiotics, which is andito sa Vita Plus. Ayun, ayan. Sir, na-curious ako, mayroon ba, ano daw yung magandang breed ng native chicken? May breed ba ang native chicken? Mura Or- Yes po, marami pong breeds yung... Mula kay okay. Harold Yes, Dumali. Sabi ni Harold Dumali, ano yung magandang breed sa native chicken, sir? Yung pagkakaalam mo. Yan. So dito sa atin, yung ating native chicken, syempre yung panalo tayo sa timbangan at masarap yung karne para hindi babalik-balikan tayo ng ating mga customers. No? At hindi din po magsisi yung mga customers natin. Kaya meron tayong dalawang breeds dito sa atin, sa mga native chicken natin, which is yung ating Bisayang manok. No? Masarap yung karne niyan. Kung wala man kayong Bisayang manok, no? Kung halimbawa sa Luzon kayo, meron namang manok Tagalog. Yan. Or meron ding darag na manok. Yung tatlo na yan, pili lang kayo sa dalawang yan. Kaso nga lang, medyo maliliit yan. Kapag pure po yung ganyang manok nyo, na darag or Bisaya or manok Tagalog, malulugi din sa timbangan. Yung panalo lang dito is yung mga buyers. No? Kaya nga nag-upgrade tayo gamit ang another big breed na na native, which yung Huluano. Yan. Huluano from Hulusulo, native sa Hulusulo. And ito yung binabangga natin sa ating mga Bisayang manok para panalo sa timbangan and panalo din po yung mga customer natin. Ayun. Ayun ha, Sir Harold. Ayan, from Hill Flores. Watching here in Negros. Kaka-start lang ng native chicken. O, baka nag-start na siyang mag-alaga ng mga manok. Thank you, sir. O, diba? After watching Agrisenso. Yes. Salamat, Na-inspire Shan. siya. Malinaw na lahat. Okay na. Sana mag-reply ka rin sa personal vlog mo from Sir Joseph Tan. Hanapin mo, Sir Shan. Mag-reply ka talaga sa kanya. Sa isang kasi ma'am, sa isang araw, ilang libo yan sila kumukontak sa akin. O, diba? Every minute may Mag-hi kumukontak, ka hindi ko sana na ng re-replyan lahat. secretary mo, sir. Or you have your assistant to reply the queries. Oo. That's why, Dai, every Tuesday, marami talaga na nag-aabang sa kanya. Kasi dito, mismo sa page natin, sa Agrisenso, dito nila kumbaga direct nilang makakausap si Sir Sean. Kasi dito, Yan. binabasa talaga natin Oo. from time to time. So, pumapasok na mga tanong para kay Sir Sean. So,
Sorry, yan, ano, huwag guys. lang kayong Eh, manood sa ng page natin, man, viewers. nagla-live na rin ako para makapag-usap sa ating mga, Oo, diba? mga followers. So, wag lang kayo every Tuesday manood ng Agrisenso. Everyday yun na. Kasi actually, meron ding live. Di ba meron kang schedule live aside from... Every Oo. Sunday yan, sir. Every Sunday yan, ma'am, yan. Every Sunday. Yan, every Sunday. O, diba? Every Sunday. O, diba? May isa pa. Ilan po ang ratio kapag maghahalo ng vitamins sa feeds from Rugel Kin Medina Anaud? Anaod. Yan. Ito yung ginagandaan sa King's Vita Plus kasi nga kahit konti na yung ibigay mo, pwede na sa pangmaramihan. Dito sa King's Vita Plus, every 100 heads na papakainin mo, isang kutsara lang po ng King's Vita Plus. Correct. Oo, di ba? Ganun kasulit yung King's Vita Plus kahit actually, wala po talagang overdose kay Kings. Pero, kinoconsider kasi natin yung para makatipid tayo. Kahit kahit yung isang kutsara lang, ay pwedeng-pwede na yan na maibigay sa sinabi ni Sir siya na 100 heads ng chicken. So, biruin mo, 100, isang kutsara lang. Sa isang pack po ng King's Vita Plus, estimated po nasa 20 kutsara po ang laman ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, saan ka pa? Murang-mura na, pero hindi ka tinipid sa sustansya. Yo! Sir, may isang galit-galitan talaga si Sir Joseph sa'yo. May isang tanong na naman siya. Parang gigil na gigil sa iyong presensya. Ayan. Sir, napanood ko halos lahat ng videos nyo, pero di nyo po nabanggit na kung ilan ang bawat range chicken nyo and ilan ang paitlugan nyo bawat range. Ayun. Yan. Sa bawat range ko, meron lang akong 6 to 10 na paitlugan. No? Kahit marami yung manok natin, sa ngayon, yung breeders ko, kakaunti lang naman. Sa heritage natin, mga 80 breeders, dun sa ating mga native, bawas ako, siguro nasa mga 80 na rin. And sa mga galang manok natin, mga 20 plus, no? Sobrang madami din naman. Pero yung paitlugan ko, kakaunti lang yan. Alam nyo ba kung bakit? Kasi nga hindi naman tayo nagpapalimlim. Napansin ko kasi dito sa mga manok natin, kahit konti lang yung paitlugan mo, kung saan itlog yung isa, doon na sila itlog. Halos lahat. No? So, kinukuha naman natin yung ating mga itlog at tries to 3 to 4 times tayo nag-harvest ng itlog per day. No? Kaya kahit kakaunti lang yung paitlugan natin, okay na okay lang. Kasi nga, nag-harvest tayo every day and ini-incubate natin yan. Ayun. So, klano ba yun, Sir Joseph Tan? Ayan, ha? From John Leonard Tabora, watching from Brunei Darussalam. Salamat po, boss. Oh, diba? Salamat! Ayun. Si ano and din? si ano tawag din, ko Day? dito, sino ito? Ang dami nila. Si Dennis Villarin, parang kilala ko ito. Hello, Kuya Dennis, yung ating dating driver po sa ABS-CBN. I'm sure baka ito siya ito. Hello, Sir Kuya Dennis, watching from Midsayap, Cotabato. Anong ginawa mo dyan sa Midsayap? Ang alam ko ay taga-mental ka. Nagbakasyon. Ano ka ba? Maraming bahay. Maraming pa. Bakit andyan ka sa Midsayap? Wala po kay Sir Antonio Kapinig. Ayan, good PM. Paano po ba kami makakatipid ng feeds kung madami na ang manok? Ihawin. Salamat po. Charot. Joke lang. Pero bitaw, Sir, paano daw yun? How they can save sa mga feeds nila kung medyo maramihan na ang kanilang manok? Yan, katulad sa amin, maramihan na yung mga manok, no? Marami na mga ekstrang gulay sa palengke, no? Ilatapon na yan nila, so kunin nyo na lang. And kung medyo mahirapan dyan sa palengke, kung may mga damo dyan sa paligid nyo, ibigay nyo sa mga manok nyo, no? Dahil dito sa amin, yung binibigay namin sa aming mga manok is nasa 30 to 50 grams per head lang po a day yung pinapakain namin sa kanila. Kasi nga, nabibigay ng damo, mga prutas na mga reject na, no, yung mga patapon na, yan, binibigay natin sa mga manok natin. Para makatipid tayo, at syempre, kapag matipidin kasi tayo sa mga manok natin, tapos may vitamins pa, yan, malaki yung kikitain talaga natin. Like, ano yung prutas, sir? Dito sa amin kasi, ma'am, may mga papaya, yung mga papaya na pinupulot na sa kalsada, marami yan dito sa amin. Manok na pero sa ibang durian? lugar, wala talaga yan. Kasi nga dito sa amin yung, ma'am, yung dole. Ayun. Ay, perfect. marami Ang mga pinya. Mga pinya natin dyan. Ayun. Pwede ba sila sa pinya, sir? Hindi pwede yung pinyam kasi medyo acid yan. Yung mga papaya lang nila kasi may papaya farm ng mga dole dito.
Ayun. Kaya, Ito pa. pwede. Ilang days daw, sir, bago pa inumin ang sisiw ng worms to go from Ma'am Lorivin Yap Lumugdang. Yun. Yan. So, sa worms to go naman, dapat minimum tayo dyan 6 weeks old, no? Para kakayanin talaga nila yung dosage ng worms to go. Kasi stressful yung mag-deworm. Kaya 6 weeks old yung ating minimum. Yan. Tapos after niyan, 6 months na. Ayun. Halimbawa sa 5 kilo na feeds, ilang kutsara po ng King's Vita Plus, sir? Or ng vitamins ang ilalagay? Dito kasi sa amin, estimate namin, 1 hanggang 2 pack every isang sako ng feeds. Oo. O diba, kahit konti lang pala, a bit of your kutsara, pwede na siyang ilagay sa feeds. Ayun, Correct. another Pero one. Pero sa kanya, Yes. 5 kilos na feeds, pwede isang 5 kutsara kilos. na yon. 5 kilos, 5 pwede, kilos, pwede. 3 to 5 kilos, 1 kutsara po ng King's Vita Plus. Yes, Pwede pwede. na Pwede yun. po. Kasi nga wala lang di naman ma-overdose yung Overdose. ating manok. Wala talaga overdose si King. Ayun. Yes, po. Pwede ba daw ang oregano sa ipainom sa mga alagang manok from Raven Vista? Inuubo or what? Yes po, yan naman talaga yung yung organic. Mhm. Pero kapag gusto mo, hindi ka na magtitimpla, may budget ka naman, bumili ka na lang sa Agrivet, no? Ng Ayun. Panamox Caplet or Panamox Forte. Ayun, sagutin mo daw, sir, yung comment niya kahit na hindi na yung ibang nag-comment from Sir Joseph Tan. Talaga galit siya yung comment, sir. Yes Sir po. Joseph. Send ka na po talaga. Oo, Sir Joseph, every Tuesday, andito po si Sir Sean sa AgriSenso. So, Yes. manood po kayo every 1 p.m. Tuesday po. Parang Yan. mali, Para hindi ka na magdibdib at magdamdam ng bongga. Sir Yan. Joseph. Oo. Kaya sa umaga kasi, naghahatid sundo ako kay Mrs. And syempre, sobrang dami ko ng aso ngayon, no? Nag-walk din ako sa aso. Ipagkahapon sa manukan na. Kaya hindi ko na narilap yan lahat. Ayun, ayan. Meron pa talaga, sir. Bakit na yung manok niya nangingitlog ng 15 pieces pero napipisa 7 to 8 lang? And kasi nga, sabi ko nga kanina, ibig sabihin yan, kulang sa vitamins or yung fertility ng kanyang rooster or inahin, may pagkukulang, no? So, dapat talaga, vitamins ka. Maintenance talaga sa ating mga alaga. Ayun. So, tanungin siguro natin, Dai, kung ano yung mga pinapakain ni Raven Oo. Vista para ma-assess din ni Sir Sean kung ano yung i-adjust doon. Baka Diba? feeds lang, walang Feeds, vitamins, diba? Walang, oo. Correct. Probably oo. ganun. So, paano daw po yung saktong procedure sa pag-vaccine mula sisiw at ilang beses po ang pag-vaccine? Salamat. From Sir Romeo Dailusan Rana. Rana. And yung pag-vaccine naman, halos same lang po sa yung pag-vaccine kasi, dapat mga 1 week pa lang, nagbakuna na tayo. Isa lang yung bakuna na ginagamit ko, which is yung NCD, Lasota plus IB. No? 400 pesos lang naman yan. And dapat magbakuna tayo every 3 to 6 months kung kaya sa budget. No? Kasi mura lang naman yung ating mga bakuna. And minsan naman, 6 months to 1 year. Nakadepende po yan sa inyo. Ayun. Ayan. Dai, correct daw, sabi ni Sir Dennis. Taga Mindanao ako, hindi ako yung driver. Ako na yung nag-contact kay Sir Sean. Ano ka ba? Iba pala yun. Diba? So, si Sir Dennis, iba ata yan, ma'am, no? Dennis Villarin. Talagang ginawa Sobra ka ng yan, driver ng ABS. comprador yan, no? Mga comprador umorder ng ilang libo na manok sa atin. Hi, Sir Dennis! Hi, Sir Dennis. Sir, sana'y mamit kasi kahit si DJ Sweetheart, kilala na si Dennis Villarin sa ABS-CBN Ayan. dati. Kasi kaming driver, sir, na Dennis Villarin. Same talaga ng spelling ng pangalan at apelyido niya. So, akala ko, bakit napunta siya sa Mitsaya? Akala mo kami Nagbakasyon nga, sabi ko sa'yo, diba? Sir Dennis, hello. Hindi pala ito si Dennis na kilala ko na Villarin. Pero magkapareha po talaga kayo ng name, sir. At saka apelyido. Yeah. Pero kahit ganun pa man, hello pa rin sa'yo, Sir Dennis. Sana marami ka pang manok na kukumprahin dyan kay Sir Sean. Yes, damihan mo pa, sir. Ayan. Last question, sir. Ilang days po bago pa inumin yung sisiw ng worms to go? Nasagot na yan niya. nasagot pa yun yan? Okay na, Okay na yan. Yan. Kasi Joseph, sir, abangan ka na lang daw niya soon. Ayan, talagang may ano Sa next siya. week. Ipunin niya mga tanong like 100. Ayan.
Sir Joseph ha, dapat naka-ano yan, naka-itemize yan. Kaya pong Yeah. sagutin ni Sir Sean ng mga 10 questions. Oo, 'di ba? Easy lang. Ano, ganon. O, 'di ba? So parang wala lang nangyari. Ayun na. Ayun. So ayun na. So far wala na tayong mga pahabol na tanong and all. Maraming salamat sa lahat ng mga nagtanong, nag-greet, nagpa-shoutout and everything. Thank you so much. Sir Sean, baka may mga pahabol ka pa dyan. Announcement you have in mind or ano pa ba? Mga abangan sa iyong mga vlogs. Yan. So sa vlogs natin, same lang naman. Everyday tayo nag-upload, no? May umaga, may tanghali, may hapon. Tapos, Oh, di ba? syempre, dito sa Natutulog ka pa, sir? yan, syempre, every Tuesday, no? Dito sa Agrisenso. And sa March pala, or sa katapusan ngayong buwan, nagbibenta na po tayo ng mga sisiyo. Available na yung mga sisiyo natin. For sale na, no? Paunahan na lang. Sobrang daming umorder ngayon. At out of supply na ako. Yan. Pero madali pa po ng incubator ko. No? Kaya nga, ano tayo, pagod, no? Pagod at puyat talaga. Pero, syempre, talagang malaki din po yung kita. At syempre, Okay lang. every Sunday, no, abangan nyo ako. Yan, mga alas 8 hanggang alas 9 dito sa live natin para makapag-usap-usap tayo sa Facebook page natin na Pulang Manok Native Chicken. Yan, maraming salamat sa mga palaging sumusuporta and nanonood. Yes, yun ha. Every Sunday, 8 to 9, sa mga galit-galitan ng tanong, abangan nyo si Sir Sean. Okay? Abangan doon niyo po ma-heart-to-heart talk si Sir Sean every Sunday, 8 to 9 p.m. Sa kanya Yes. sa Pulang Manok Native Chicken. But share na din naman natin yan sa ating mga Facebook pages para marami din pong makakaalam. Kasi merong mga Yeah. discussions, pero i-discuss na topic dyan si Sir Sean na para din po sa inyo na makaka-relate kayo sa inyong pag-aalaga ng mga manok. Protected boy! O, diba? So, ayun. Tapos na ang chikahan natin. Next Tuesday na naman. Of course, maraming salamat pa. Hindi pa kami tapos ni Clara. Magbabalik pa po kami in a while. Of course, ibang mga balitaan na naman ang aming ay hahatid po sa inyong lahat. Diyan lamang kayo. Enjoy nyo lamang ang inyong Valentine's Day. Ayan. Balik kami. Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra. Kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus Power Stag Premium, sagana to sa calcium, mineral, zinc at protina. Intenso, panalo na tayo. Sa intenso panalo, Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. Ayan, sorry naman ha, na-busy ang lahat. Anyway, sa ating agri-balita ngayong hapon, pagtanggal sa utang ng mga ARBs, ini-endorso ngayon sa Senado. So nakatakda ng talakayin sa plenaryo ng Senado ang panukalang batas na layong burahin ang lahat ng utang, kabilang ang interest, penalties at surcharges ng agrarian reform beneficiaries. Ito ay matapos ipresenta ni Senate Committee on Agriculture Chairperson Cynthia Villar ang Committee Report 24 para sa Senate Bill 1850 o ang New Agrarian Emancipation Bill. Sinabi ni Villar na dahil sa kakulangan ng suporta sa agrarian reform beneficiaries, natitenga lang ang ilan sa mga pinamahaging lupa dahil walang kapital na magagamit para makapagtanim. Sa ilalim ng panukala, makikinabang ang 2
dalawang klase ng Agrarian Reform Beneficiaries kan ARBs. Una ay ang mga ARB na may Agrarian Reform Receivable Account sa Land Bank at hindi pa nababayaran o hindi pa nakumpleto ang bayad ng kanilang amortizations sa principal, interest, penalties at surcharges ng kanilang mga lupain. Ikalawa, ang mga nasa Voluntary Land Transfer Scheme at Direct Payment Scheme. Sakaling maging batas ang condonation ay aabot sa 57 billion ang mapapakinabangan ng 674,602 na mga agrarian reform beneficiaries dito sa Pilipinas. It's a good job, or actually it's a good move para ma-encourage po yung mga ibang ARBs natin na maging productive yung mga lupang ibinigay sa kanila. Siguro, pag medyo kumita na sila, meron ng income, that will be the time na they can be allowed to pay or they will be asked to pay. So for right now na medyo tagilid pa talaga, so siguro i-waive muna yung pagbayad ng mga surcharge, mga penalties and all, and let them muna na ipa-develop muna yung lupa, let them do their income and all, para naman at least medyo kung makabangon na, pwede nang kumita na rin ang gobyerno for that. Siyempre, ibinigay yung lupa sa kanila, sayang din naman na ba kung matitenga lang o hindi siya malalagyan ng mga tanim or whatsoever. Mas better na maging productive din yun kasi nga, mas marami pa rin yung makikinabang for that one. Ayan, so yan po ang ating agri-balita ngayong hapon. Pahapo lamang para dili mangluod ng ubang. Pahabol lamang kay Clara Tita. Yes! Sir Pulamalok is the best. Mabait. Inspired ako sa mga kaalaman na binabahagi niyo po. Ayan, from Sir Errol Bundal II. Salamat po ka Native. Ginagaya daw po niya yung setup sa backyard chicken farm. Ayan. From Ma'am Judiel, more to go pa ma'am. Mas maraming manok para mas happy. Ayun. Sir Shan, salamat. Nagagamit ko ang mga kaalaman na ibinahagi mo sa amin. From Sir Nazareno Pregola and to Sir Joseph Tan. Ayan, Sunday po, 8 to 9. Si Sir, nagla-live po siya sa kanyang Facebook page. Ayan, doon po sa kanyang page mismo. Sa kanyang 8 to 9, 9. 8 to 9 in the morning? Or is it No, in the evening? gabi eh. Gabi. 8 to 9 in the evening. So doon po niyo po siya abangan. Ayan, para po sagot niyo po yung mga katanungan. Ayun. Sir Joseph, pag Tuesday po, 1 p.m. dito po siya naka-live sa atin sa AgriSense. Yes. Dito po sa programang ito. Pag Sunday po, 8 to 9 ng gabi, yan po yung mismo sa page niya siya nagla-live. Kasi yun po yung time niya talaga na meron siyang kumbaga extra time para po sa inyo lahat ng mga followers niya. Pero if ever meron kayong mga tanong. At kung hindi niya naitanong sa kayo by Sunday, dito kayo sa Tuesday. Diba? Pwede kayo. Depende na sa inyo on your availability. Because as we all know, medyo busy talaga si Sir Shan kasi nga meron din siya talagang manukan on his experience. Marami na siyang inaalagaan and all. Yun nga sabi niya, diba, mataas na yung demand and busy talaga siya to cope up with the demands na meron siya ngayon. So, intindihin natin slight kung di agad masagot yung inyong mga katanungan. Okay? What we try our very best actually, na pag andito siya sa atin pag Martes, itanong natin lahat sa kanya ang inyong mga tanong. Kaya nga, i-comment nyo na agad-agad para ma-collate natin lahat at maibigay natin sa kanya after his discussion. Ayun! So, okay na tayo. Wala na kaming utang, ha? Solves na yon. So, ayun. So, ayun na. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong hapon on this beautiful Valentine's Day. Diba? So, matapos niyo pong manood sa amin, mag-date na kayo. Salamat po sa inyong pakikinig. Bukas na naman, of course. Same time, same same place, same Facebook pages, and same beautiful faces. Okay? Inday Bagjang. At ito po ang inyong Clara Tita. Hanggang bukas po muli. Dito lamang po sa nag-iisang programa para sa inyo po mga magsasaka, mga chicken breeders, lahat ng mga klaseng farmers. Dito po lamang yan sa AgriSenso, sa Agrikultura. Aasenso ka. Thank you, everyone! God bless! Valentine's Day! Mag-ingat sa daan. Ayun. Stay safe, everyone! Salamat! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita.
Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.